Sa mga pinalanggan naton nga tagpalamati, kaupod naton subong si John Vicaro sang actually taga Negros man na siya kag isa ka graphic designers. Para gid nga makilala naton si John, no. So unahan naton pamangkot. Sinugid bala si John Vicaro kag ano ang ginhalinan ni John Vicaro kag sin-o siya subong. First, siguro kailangan kong bumati sa lahat. Either good morning, good afternoon, or good evening. Siguro yung live nito is sa hapon, so good day sa lahat. Ako nga pala si John Vicaro. I was born sa Cadiz City. And then, nag-aral ako dyan sa Bacolod for 5 years as fine arts. Currently, isa ako ka-freelancer na artist, visual artist. I do comics. I do concept illustrations sa mga games, sa mga books, sa mga movies, sa mga animations, and all sorts of things na merong art. So, yung most ngayon lang trabaho ko is mostly I'm working for Marvel as sketch card artist, and I have current independent international comics projects and many others. So diyan, since may hilig ka gid sa art, no, saan o ina nagsugod ang pagkahilig mo sa drawing? What sparked your interest? Kag pila edad mo? Ang pinakamalayo siguro na part ng memory ko siguro, kasi meron akong mga konting evidence doon sa mga picture na sinauna, di ba? Yung mga picture dati ng mga lolo natin. Meron akong mga drawing doon. Tapos merong nilalagyan ko ng date yon, or nilalagyan ng date ng nanay ko. Siguro mga 5 years old siguro yung mga pinaka-last, ang pinakamatagal na ano. Kasi ngayon nasa 40 plus na ako. Hindi masabi. Siguro mga sa 5 years old ako noon nung nag-start ako na kuris-kuris or nag-drawing sa kung saan-saan. At yung evidence na yan, merong mga evidence dun sa mga lumang pictures ng mga nanay at tatay natin at saka lola at lola. Or di kaya naalala ko talaga yung dinadala na ko lagi ng yung kalendaryo. Sa likod ng kalendaryo, pag umuwi yung nanay ko, nagdadala ng kalendaryo yun. So yan. From then nga na-discoveryan mo nga nanamian ka mag-drawing, what really make you decide nga amo na i-pursue mo into alinsang siyempre from 5 years old pakadto sa pakadto high school? Anong imo nga nang lang nakambal ka amo gining gusto ko, amo ning hilig ko nga i-pursue ko nga mo ni klase nga pag-drawing kay knowing isa bala sa aton nga mga mindset naton nga mga Pilipino, no, kay sa una hindi pa gito uso ang mga ginatawag nga graphic or sa mga digital. So makahambal ka nga do hindi gid blad ako income. Di ba anong imo nga let's say nga pasugtan ka man sa parents mo at first question ko is amo ni anong nagano sa imo nga i-continue ko ni nga mo ni nga hilig. Okay. Then Sige, then ano gipasugtan ka bala sa parents mo? May nag-ano bala sa parents mo nga or nagbalabag bala sa imo? Ito yung yung case ko kasi napakaswerte ko sa family. Sa case ko hindi sa marami akong kilalang artist na tinutukoy mo na may problema pag magpurso ng pagiging artist. Sa family ko napakaswerte. Alam mo, kasi yung, di ba 5 years old ako noon, sinabi ko kanina. Nagdo-drawing na ako sa likod ng tatay ko gamit yung ballpen. Nag-uubad ng likod yung tatay ko. Nidrawingan ko yung katawan niya. Tapos nakakatulog siya pag nagdo-drawing. So yun yung family tradition namin. Minana yun ng mga kapu-apuhan namin ngayon. Mga kapu-apuhan. ng mga pamangkin. Nama na yun. Maging ng anak ko, yung do-drawing sa likod ng tatay. Sa katawan gamit yung ballpen. So doon pa lang
yung nature ng atmosphere ng family namin, medyo ano na kami sa art, no? Medyo hindi kami stricto. Yung nanay ko, ay hindi siya nagsasabi na wag ka mag-artist, wag ka mag-ganyan. Kasi di ba marami tayong artist na naririnig na wag ka mag-artist, walang pera dyan. Sa aking case kasi, napakaswerte ko kasi simula nung bata ako, pinuno na ng parents ko kung ano yung potential ko. Halimbawa, kung nung nakikita nila ako nagdo-drawing, humingi ako ng papel, humingi ako ng ballpen, pinoprovide nila sa anywhere na kaya nila i-provide. Tapos hanggang tuloy lang ng drawing lang ng drawing ng drawing. Tapos nakita ko yung kapatid ko, lalo nung makita ko yung panganay namin nagdo-drawing. Siya yung magaling talaga mag-drawing nung una. Siguro kung 5 years old ako, siya mga 10 to 12 years old. Siya nagdo-drawing para sa sister namin ng mga projects nila sa school. Doon ako lalo na motivate mag-drawing. Drawing lang ako ng drawing noon. Tapos yung kapatid ko, nawalan na ng gana yun. Ako na nagtuloy-tuloy ng pagdo-drawing sa family. Siguro yung time na sinasabi mo, kailan ako nag-decide na mag full-time artist talaga. Siguro, nung makita ko talaga na na kasi alam mo, nung grade school, nung grade 5, grade 6, nakita ko na pwede kumita dun sa drawing. Pinasali ako ng teacher ko sa mga contest. Nananalo ako ng pera noon. 1,000 noon. Matas na yun. Nananalo ako ng first place. Grade 5. Nakapunta na ako. Grade 6 ako. Grade 5. Nakapunta ako sa Iloilo. Compete lang ng drawing. Tapos may mga cash prizes noon. Hindi ako nanalo sa Iloilo. Mga later pa ako nanalo regional sa mga national competition. Pero that time, nakikita ko na kasi na may pera sa drawing. So, tinutuloy-tuloy ko yun. Maliban sa kita sa drawing, masaya nag-drawing. Tuloy-tuloy yun. Hanggang nung high school ako, medyo nakaranas kami ng financial problem, family problem. Yung drawing ko, yung nanay ko kasi OFW, tapos syempre, pag nagta-transition yung family to OFW, ganito, may mga times na walang pera. So, ako kasi nag-aaral ng high school, maaga akong namulat na kumikita ako sa drawing. So, meaning, nung first year high school, pagpasok ng first year high school, competitor ako sa drawing. Okay. Doon pa lang competitor na ako sa drawing. First year high school, yung mga mga fourth year high school, natatalo ko yun. First year high school ako, natatalo ko. Kasi, masigasig talaga ako kasi may pera dun eh. So, yun ang habol ko, yung price na yun. Pag nanalo ako doon, magagamit ko personal, magagamit ko sa pamilya, sa pagkain namin doon, magagamit ko sa bahay. So, tuloy-tuloy na yun hanggang anong activities na. Pero yung first-love ko talaga, yung drawing. Di ba? Yun talaga yung ano ko eh. Doon nakita yung competitive edge ko eh, yung drawing. Not to the point na, mas magaling ako sa'yo, mas magaling ako dyan, mas magaling ako dito. Hindi. Kailangan ko ng pera. Yun. Tapos yung sa swerte ko naman, never ako nakarinig ng sa aking tatay. Huwag ka mag-drawing. Huwag ka walang pera dyan. Never ko narinig yan sa tatay ko. Saka sa nanay ko. Pero ang nanay ko, nagtatanong gusto ko talaga. Gusto ko ba mag-army? Gusto ko ba doktor? Ang daming kong gusto. Pero ang pinakagusto ko talaga nung huli, kasi high school pa lang hinahanap ko na yung course ko after ng high school. Medyo na ako, medyo iba na yung mentality ko high school pa lang. Tapos yung kadalasan sa mga binabarkada ko or grupo na nasasalihan ko, medyo mas matanda sa akin sa age. Kalimba, yung tropa ko, mga 5 years yung gap sa akin. Doon ako nagko-close sa mga medyo may edad. Kasi doon ako kumukuha ng idea. Saka yung mentality na mag-survive. So, doon pala naghahanap na ako ng pwedeng course ko na habang buhay kong kasi alam ko pagka-graduate, magka-college, kailangan habang buhay mo ng yun, panindigan yun. Saka dapat hindi ka magsisi. Ayun. Nakakita ko yung fine arts na sinasabi rin ni mama at ni papa na mag-fine arts ka. Ayun, ang OFW yung nanay ko, nag-fine arts ako. Yung tuition fee ko, yung unang semester, yung nanay ko yung halos gumagastos doon sa LCC. Tapos, nag-scholar ako na nag-scholar kasi
hanap pa rin ako ng pagkakataon na malibre yung ano. So yun, doon pa lang decided na ako na magiging artist ako. At least no nang during that time may ano ka na may vision ka na yang ambugin niya ang gusto ko nga matabo. Kag good thing man kay ginasuportahan ka sa family. During sang college days mo diyan no. Anong imo nga mga first gid nga struggle as a fine art student? Pera syempre. Okay. Talaga yun. Kasi sa pagpo-fine arts, kailangan may pambili ka ng materials, art materials. Kasi per section yan eh. Halimbawa, per subject. Halimbawa, buong araw, 5 subject yun. 5 o 6 na subject. Tapos iba-iba pa yun, MWF, TTH, diba? Ganyan, per subject. So, bawat subject dyan, kailangan ng art materials dyan. Okay. Halimbawa, subject ng painting, kailangan mo bumili ng art materials dyan. Subject mo sa photography, kailangan ng camera dyan. Subject mo sa drawing lang, kailangan mo pa. Halos lahat ng subject merong iba-ibang materials. So, yun ang struggle. Pero paano mo siya na overcome ang mo na struggle sometimes? Siyempre, knowing si mama mo is the only one, hindi lang ko sure, o si dad mo man ga-provide man sa inyo. Actually, si Papa hindi siya ganun sa financial aspect. Kasi at that time, may family crisis na rin kami noon eh. So yung tatay ko, yung andun lang siya to support. Pero hindi siya sa financial na aspect. Kasi yung financial aspect talaga, kasi at that time, hindi rin naman ako lang ang ginagastosan ng nanay ko eh. So, 4 kami. So, as much as possible, ayaw kong gumastos ng gusto yung nanay ko. Hanap ako ng ibang sources of money to provide or at least alternative. Halimbawa, first semester, nababayaran ng nanay ko yung halos 20K yun or 25K na semesters. Pero nagawan ko yun ng paraan. Kasi maliban kasi sa pagdodrawing, meron akong ibang talent. Ang sayaw, ano lang yan, isa lang yan sa natin, sa parang branch. Pero yung isa sa pinakamalaking sa akin, nagbibigay talaga ng malaking discount sa school. Yung una, nag-working scholar ako for 1 to 2 semesters sa library. Working student yun. 100% yun. So, pinasok ko yun sa library as working student. Fine arts na working student. Nakalusot ako doon. So, habang nag-working student ako, naglalaro ako as varsity. Sa Sipak Takraw. Okay. So, kasi hindi pa ako tumalon doon kasi ang varsity merong 25% scholarship. 50% scholarship hanggang maging 100% na scholarship. Ngayon, nung nakita nag-75% na ako sa pagbabarsity sa Sipak Takraw, sa sports, ayun, tumalon ako doon, tumigil ako sa pag-working student. Kasi ang working student, kailangan ng oras talaga yon. So ayun, ang isa yon sa, ang ginagawa ko lang, ginajuggle ko lang yung schedule para lang mapunan. Hanggang na, kasi dahil irregular ako na student, dapat 4 years ako natapos ng college. Meron na naman ako natalunan for 5th year. Oo. Although, ayaw na gawin nyo na tumalon doon sa ganong scholarship. Kasi meron pa sa scholarship, yung student government naman sa politics. Well, okay. Sa 5th year college ko, naging Supreme Student Government ako sa La Consolacion. So, president ako doon. 100% yun na scholarship. Kasi student leader ka eh. So, yung nangyari, para hindi ko ma-insulto yung mga madre doon, kahit 100% ako doon sa varsity, pwede naman ako mag-full swing doon sa varsity. Ay tinalunan ko na yung sa student leadership para medyo hindi naman nakakaya sa mga madre. Baka akala nila itong si Jan kung saan-saan tumatalon to, nag-working student na to, tanan na lang. Ang tawag doon diskarte.
Mahal talaga. Ewan ko ngayon nga kung magkano yung tuition fee. So, yun, meron pang time na naka-sideline sa mga sayaw-sayaw. O, yun, sideline tayo. At least may talent fee yun ng 500 yata yun per dance noon. So, malaki-laki rin yun. So, ayun. So, after mo nag-graduate sa LCC, what make you decide nga maka-Manila ako para at least nga mas dito may dako nga opportunity ikumpara diri sa Negros. So siguro nung nag-graduate ako mga merong 1 to 1.5 years akong gap na hindi nakapunta ng Maynila. Kasi nga hindi muna ako nagpursige ng pagpa-fine arts ko kung saan ko gagamitin yung pagpa-fine arts. Kasi at that time na graduating ako, umakyat naman yung career ko sa pagsasayaw. Nagiging choreographer ako at that time na medyo na ako yung batang choreographer sa Ati-Atian, batang choreographer sa maskara. So, naka-choreograph ako ng maskara gamit yung ng Cadiz. Ayun, doon ako kumbaga, na-stuck ako doon sa bubble na yon ng pagiging choreographer saka dancer. Nalimutan ko na may fine arts pala ako na course. Ayun nang nangyari kasi yung may girlfriend ako at that time na nasa Maynila. Sabi ko, pag dito ako sa Cadiz lang magstay for another years, hindi ko mapupurso yung fine arts career ko, magiging full dancer ako or choreographer. No. Tapos baka iba pa yung magiging lab ko. Kumbaga, yung pinunta ko sa Maynila, hindi lang career, kasama talaga yung lab. Inabol ko yung girlfriend ko doon sa Maynila. Yun yung asawa ko ngayon. Okay. Kaya ayun, napunta ako ng Maynila, nagpursige ako ginamit ko na yung credits ko sa bachelor ko. Nag-apply ako ng mga trabaho. Ayun, ang pinaka-malapit na trabaho sa fine arts sa corporate is graphic artist. Ayun ang pinursige ko. Pinursige pala yun. So, pero imagine mo dyan, no? Let's say... Napasok ko ng 6 months sa production. Hindi pa graphic artist, nag-production ako, nasa TV at saka nasa... Pero more on dancing, more on performance. Ayun, umuwi na naman ako. Saka ko binalik. Sa Dres Negros? Oo, nagturo na naman ako muna ng Ati-Atian after 6 months kasi mas malaki budget ko sa Ati-Atian kaysa sa pag-empleyado eh. Sa production, empleyado ka, nasa 12,000 lang yata at that time. Samantalang pag naghawak ka ng isang Ati-Atian tribe, nasa 150 yun kung mga dyan. So, at least meron kang 20K doon for 2 months. So, yun, inuwi ko muna. Saka, masaya ako doon. Sa production, medyo matitindi pag mga artista karap mo. Kaya, mga high-end. Oo. So anyways, kila sa itong mga tagpalamati, no, ang may wagili kabalo, ang Ati-Atian is amo ng sa una bago nagdinagsa sa Cadiz. Ati-Atian. Kaya sila ma-confuse sila kay ang Ati-Atian is amo nang sa Kalibo mo. Actually, ang dinagsa nung wala na yata ako sa kanila nagamit yun eh. Mga a year after yata dinagsa festival. Pero originally Ati-Atian yun. Kaga during that time, madumduman ko pa na sa una dyan nga, ang competition bala sa panahad, nga grabe, mga galaw-galaw. With the time na si dancer, no, madumduman mong medyo malayo ni sayaton nga topiko. Medyo, lang, ang saot man lain kumpara sa una, no. So, okay. So, ibalik to sa, sa pamangkot, ibalik ka sa, pagbalik mo dito as a graphic artist sa Manila, dito na huwag ka nakapuli-puli pila ka years? And then, umuwi pa rin talaga ako every year.
Okay, nag-apuli ka pa. Every year umuwi ako. Tapos, pagkatapos ko doon ng Atetian, bumalik na naman ako ng Maynila. Tapos, nag-apply na naman ulit ako trabaho. At this time, ang naswertehan ko na applyan, yung doon ako nag-regular. Yung sa sports, as graphic artist na talaga. Okay. Sa sports na ako noon. Pagbalik ko. Ayun, after 6 months, na-regular ako. And then, the rest is tuloy-tuloy na. So, after pila ka years nag-work as a graphic artist? Mga 5 to 6 years yata. Basta nung may natanggap ako na plaque na plaque o loyalty award, 5 to 6 years yata yun. Nag-isip hanggang kailan ako dito sa loyalty award dito sa company. Yung yumayaman yung company, hindi naman ako. Ayun, doon na ako nag-iisip. So, what makes you decide nga, okay, I leave this job, mangita, kuya upload nga, dila ka na nag-decide na mag-freelance ka? Actually, kasi hindi ako yung nagta-transition ng bigla na lang eh. At that time na nag-full time ako meron akong trabaho na online. Wala pang work from home noon. Ako yung isa sa mga pioneer ng mga online freelance gigs. Wala pang mga PayPal noon. Sa Pilipinas, Zoom pa lang yung ginagamit. Ako yung nagpauso dito sa mga artist ng Zoom. Yung ganun. Yung diskarte na magtrabaho online. Pero ginagawa ko pagkatapos ng trabaho, kung meron akong tatrabaho na outside sa ginagawa ko. Para So, halimbawa, mag-work ka ng 8 to 6 p.m., di ba? Ganun, pag corporate. So, pag uwi ko ng bahay, magtatrabaho ulit ako. Yun yung mga transaction ko online sa noon. Uso pa noon mga yung Yahoo Messenger noon. Naalala mo yung mga ganun. Doon lang yun, Yahoo Mail. 2000 siguro, no? Back 2003, 2004 pa na. Basta. Yun. Then, yung di ba nagpo-full time ako, ang pinaka point talaga na kailangan kong tumigil sa office, kailangan kong mag-resign, is nung nawala na ng yaya yung anak ko. So nung wala ng yaya yung anak ko, maganap kasi ng yaya sa Maynila eh. Napakahirap talaga kasi yung ibang nakukuhang yaya, medyo hindi nagtatagal talaga. Tapos maghanap ka na naman, ikaw na naman magpapamasahe, galing probinsya, papuntang Maynila, ganito. Tapos yung kita mo na hati sa kanila, tapos ayun. Kaya sabi ko, medyo okay na rin naman, may projection na ako na in the upcoming months, pwede pa kaming mabuhay ng normal. Habang wala akong work, meron akong konting kliyente na andyan lang online. Medyo marami-rami na rin ng contacts ko, tapos biglang nawala ng yaya yung anak ko. Sabi ko ako na lang magyaya muna. Para magre-resign ako sa work, para mag-giveaway sa anak ko na walang yaya. Kaysa naman yung asawa ko yung mag-give up ng work niya, sayang rin naman. Mahirap rin kasi na full-time ko lang yung asawa ko as wife eh. Mahirap rin. Mas maganda may partner talaga. Pag lain gid man niya sa una nga chimpo kag sa subong kag lain gid ang partner mo ya kung may obra mo. Muna. Anyways, so sa pag-freelance mo, dito nang nag-amat-amat ka, paano ka nakasulod gali sa sa Marvel, paano ka naka-amat-amat or nag-build ka na name as a graphic artist or may term na siya mo? Kung anong term siya na dyan correct lang ko na Kung itanong mo sa akin yung tungkol sa Marvel ngayon, actually hindi naman siya ganun pa katagal na. Mga siguro nung pandemic. Nung pandemic ko yun nakuha yung gig na yun. Hindi naman siya, actually hindi siya nag-start sa Marvel, parang unti-unti talaga siya, yung connect lang, connections,
Tapos, actually, ayaw ko mag-mainstream talaga noon eh. Kasi nga, sa mainstream, matatali ka ng gusto. At least itong sa Marvel ngayon na to, yung contract medyo hindi masyadong strict. So, kinuha ko na rin. Saka mga tropa yung nagmamanage ng company, tropa ko. Kaya, nung sinabi nila na halos nandun yung mga tropa ko, dyan, sali ka na sa amin. Ayun, hindi na rin ako nakatanggi. Kasi yung ibang company na alternative noon, hindi ko talaga pinasukan. Kasi nga, maliban sa matatali ka, medyo okay naman ako sa iba pang company. Usually, yung mga mainstream kasi na company, minsan, pag, may pangalan, sikat ka, nasa Marvel ka, nasa DC ka, ganito. Pero minsan, wala kang trabaho. Pangalan lang. Pangalan lang, yun. So, hindi pwede sa akin yun. Hindi nagatasan ako. Yung parang kumbaga pasikat na lang mo. Ganun yun. Saka, laki yung mas mo doon sa mga mainstream. So, yung ginawa ko, yung mga maliliit lang, pero marami. Hindi konti. Kailangan marami. Kung magtatrabaho ka sa independent, sa mga small company, wag sa isa lang. Damihan mo na. Kasi, ayun, kung kaya naman ng oras mo, gawin mo na. Saka ng energy mo. So, all the works you had, ano ang pinakamahambal mong do defining moment no makambal kay do amo gid mo yung do pinakol dala sa mga obra sa ako kasi yung tanong na yan sa akin nung nakaraang conventions. Kung ano yung pinaka-pinnacle. Siguro yung pinaka-defining ko siguro sa career ko as an artist, yung ginawa ko yung sarili kong karakter talaga. Ginawan ko ng comics. Yung pintura. Tingin ko yun ang pinaka-defining moment. Naman sa mainstream, meron kasing ibang artworks ako na kumbaga yun ang naging mitsa para ituloy-tuloy ko yung ganong style. Yung nasa likod ko, nasa backdraft ko ngayon, actually, yun yung parang voice ko, yun yung parang style ko na tingin ko ito yung style na papatok. Siguro nung 2016 yung nag-start. Kung pagdating sa illustration yung alam ko na papatok itong style na to. May ginawa kasi akong Batman, saka Wonder Woman, saka Superman na illustration. Tapos, naalala ko yung kabataan ko, nagko-collect ako ng mga cards. Na-flashback ako doon. Sabi ko, what if gawin ko yung ginagawa ko nung kabataan, pero ako na yung nagpo-produce ng sarili kong mga artworks. Ayun, nung 2016, merong international na convention, yung Asia Pop, na pinunta dito sa Maynila. Doon ko nakita yung potential ng gawa ko. Ito siguro yung pinaka-style ko. Pero pagdating naman sa pinaka-pinnacle, yung sinasabi ko, sige, kunin ko na. Promote ko na din. Ito, yung pintura. Tingin ko, ito talagang magdi-define sa akin, sa immortality ko. Kaya mamatay ako, ito yung magiging definition ko talaga. Kasi ito yung contribution ko sa contribution ko ito sa local sa local industry. Pero yun nga, as an artist, sinabi ko sa isang interview na hindi talaga ako na-in love ng gusto sa isang artwork. Kasi nga, kung ma-in love ako sa isang artwork lang, hindi ako mag-grow. So, ina-avoid ko as much as possible na ano yung pinaka-gusto mong trabaho, ano pinaka-ganito mo. So, ngayon, na-train ko kasi sarili ko na wag ma-in love sa isang gawa, sa isa kong trabaho. Kasi once na ma-in love ako dun sa isang trabaho, akala ko yun yung pinakamaganda kong trabaho. Hindi ako mag-grow as an artist. Hindi ako mag-evolve, hindi pa ako maghanap pa ng ibang platforms na gagawa pa ng gagawa. Kasi doon ka na lang kumbaga, ma-stuck ka na lang sa isang artwork, ito na yung pinakamaganda ko ng gawa, yun na yun. Diba? Wala na. Kasi may point ka dyan. Yun in-advise ko talaga sa mga bagong artist. Kasi, lalo na sa social media, isang post mo, antayin mo ilan ang mag-likes, di ba?
Yun, gustong-gusto mong art, tapos walang may nag-like. Yun ang isa sa pinaka nun. So, doon ka na magkakaroon ng kasi ma-stuck ka na doon eh. So, pag tinanong mo ko anong pinaka-pinakol ko siguro, ayun, yung pintura. Yung pinaka-defining ko siguro yun. Kag little background lang gali sa atong mga tagpalmati sa DYHB. Ang pintura ni kung basa mo yung comics, actually may aram ako di copy magingaan mo ni John. Pero kung gusto ninyo magbakal, you can contact John. Makita nyo ng mga characters ginasimpunan ni John ng mga hiligay noon nga mga term which is good kay tungod ang aton nga lingwahe gid ma-promote pag gid bala sa kay mainstream is Tagalog eh. So, kung ka nga may, kung ka gabasa ka, biglang iligay nun. So, muna. At yung background sa aton nga mga tagpalamati, no? Kag sa mga mahilig bala sa into comics, kag, kay kung ikumpara mo ang comics ang una, kag ang comics subong, sa una patok-patok, yung kadadiin, kablang, nga, ginarintahan pa na eh. So, may mga comic stands. Kung walang comic stand sa mga gilid-daan, dyan sa may, ano nga ba dyan, yung Centroplex, meron dyan. Yung gilid ng sinihan dyan. Sinihan, dumduman ko na sa una. So, pag may mga newspapers, may mga comics yun. Dumduman ko na. Dyan, sa may, marami dyan, pati sa, yung sa may shopping. Shopping area, marami dyan. Basta may newspapers. Kag at least na lang ang sa tag pinalanggan nato nga tagpalamati. At least kung may idea ka mo, you can search John Vicaro para maibala nyo kung anong yung comics nga pintura. Actually, it's really good. Nabasa ko, nabitin ko actually. Gahulat ako sa second nga part. Which is yung pagdaguro, gina-obra. Anyways, last two questions na dyan. As a graphic artist, ano ang ballpark figure? So, nagailang ba sa ballpark figure natin necessarily? Ang pinaka-least nga bayranay subong, kag ang pinaka-dako nga bayranay subong as a graphic artist. Kasi dahil laganap yung mga printing shop, laganap nawala yung feedback. At least, saan kaya galing yun? Anyway, sa ballpark siguro, yung sa graphic artist muna, hindi pa kasama. Kasi dalawa ko eh. Illustrator ako sa graphic artist eh. Siguro yung, dahil uso yung mga printing, usually yung mga printing shops ngayon, may mga sarili silang graphic artist eh. Diba? Pag nagpagawa ka ng isang design, usually, meron na rin yung printers. Yung nalalaman ko lang pag sobrang cheap talaga, pag nasa printing ka, naka-template na kasi yon kaya sobrang cheap. Pa-layout ka ng ganito, pa-layout ka ng birthday mo sa tarpaulin, pa-layout ka ng ganito. Siguro nasa 500 yun sa 500 to 1,000 yun per design na template. So, ibig sabihin, yung makukuha mong design sa ganun ka mura, kasi sobrang mura, 500 to 1,000, generic yun. Yun yung nakikita kong pinakapangmasa na presyo na generic talaga. As in, kumbaga, wala siyang effect sa mata. Kasi, as graphic artist, kailangan yung design maganda kung gusto mo mag-attract ng kung ang target mo is company or corporate or product. So, lalabas ka sa generic. So, yun. Pag generic, mura. So, ilagay natin yung sweldo nila doon, ng graphic artist nila doon. Siguro, pag generic yung nasa, siguro mga 12K o 10 to 12K siguro yung sweldo nun sa mga printing shop. Monthly yun, siguro, tingin ko. Kasi kung meron akong printing shop, tapos di naman ganun. Kasi hindi naman ganun kalalaki yung mga printing shops, di ba? Nakikita mo. I'm talking about the mass general, kasi iba pa yung corporate. After nito, natin yung corporate. Siguro yun, mga
kung magkano yung minimum na ano dyan, monthly salary sa probinsya, magkano ba ngayon dyan? Rated na sa 500 siguro. Yun, siguro yun ang daily mo. So, Depende kasi yun mga sa... more or less, mga 12,000 monthly pag no? Pag ano yun, pag yung company, pag yung shop na yun, ano, legal na legal, meron pang mga shop na ano lang, alam mo na, mga colorum or something, mas mura pa doon. So sige, punta tayo sa corporate. So pagdating sa corporate, ang mga graphic artists kasi, hindi template yung halos ginagawa. Ang mga graphic artists halos nagko-concept ng branding. So, kalimitan, kailangan pag graphic artist ka, graduate ka sa fine arts, graduate ka sa visual arts, meron kang ganito. So, ang corporate, yung HR, maghanap sa'yo ng mas malaking task. So, ang pusa, tumatalo na naman sa... Anyway, siguro ang corporate ngayon, siguro nasa 25K pataas ang graphic artist. So, pag mga nasa Makati ka, abot ka siguro 30K to 40K minimum. Yun ang graphic artist. So, sa international, hourly yun eh. Ang singil ko sa hourly sa international is nasa $30 per hour. Kung may makuha kang project na hourly. Kasi maliban sa daily, sa international, merong hourly. Oras. So, ang oras mo, halimbawa sa akin, singil ko $30 per hour. As graphic artist, kung kukunin ako ng company. So, yun ang yung ballpark. Punta tayo sa ballpark ng illustrators. So, mga let's say for example lang, no, kung mga online na gid, mga butag na makalabot man siguro mga 60,000 monthly, sobra. More than. Pag international. International. Pag sa local, abot ka doon pero napakaswerte mo, napakalaking company nun. So, ibig sabihin yung company na yun, either nag-outsourcing yun sila international. Kaya malaki yung ibibigay sa'yo na sweldo. Pero yun ang pinaka-ballpark nun. Sa graphic artist. Sa illustrations naman, kung ako tatanungin mo, yung rate na lang, sa rate ko na lang, yung rate ko, yung nakikita nyo sa background, yung per illustration ko, per character, is nasa 5,000 pesos yun. Per character yun. Siya, maximum na siya, or wala pa yung pinaka... depende na sa... Minimum na siya, minimum. Iba-iba. Pero yung ballpark ko, ako ba, i-hire mo ko, i-drawing kita ng isang character ko, isang character mo or something, usually 5,000 yung minimum nun. Per illustration nun. Hindi pa yung mga multiply mo na lang siguro pag marami yung characters, pag may background. Background ganun rin. Pag background illustration, ganun rin singil ko. Halos pareho lang sa character. So, i-add mo lang yun sila. So, depende pa yun sa depende pa yun sa company. Pag medyo malaki yung company, malalaki rin isingil mo. Okay, last question dyan. With kay tungod subong grabing uso subang isang AI, no? Threatened ka mo as a graphic artist? Yes, or yes. ano siya ka Yes. Pinaka-threat talaga ang AI actually. Kasi nung di ba nag-pandemic, nagkaroon ng problema sa pandemic. After ng pandemic, lahat nag-reset eh. Halos nag-reset lahat. Noong nag-reset, nag-struggle lang lahat kumita. Yung mga freelancers, apektado talaga ng AI dyan. Nung lumabas yung mga AI, dadalang yung kliyente mo. Kasi yung mga kliyente, imbis na magpagawa o mag-hire ng artist, graphic artist, sila na lang mag-AI kasi ito-type lang nila, may AI na. Sabagay. So, yun ang threat nun. Kaya nga, pag merong pagkakataon, baka within this year, baka merong konting talk sa Congress, baka isa ako dun sa magiging proponent, paano i-control yung AI. Kasi, ang graphic artist ngayon, talagang, noong wala pa ng AI, hirap-hirap na maghanap ng kliyente eh. Ngayon pa kaya. So, yung problema lang sa AI, kailangan pa rin talaga artist kasi may mga kliyente talaga na hindi sila masasatisfied sa
output ng AI kasi may mga specifics yun. Pero malaking ano talaga siya. Malaking threat siya. Kailangan lang i-control. Grabe subong ang ano no, ang pag-boom sa sinanga klase nga hindi man industry kundi klase nga technology. Anyways, Tete manog naman almost may 12 minutes pa. Para so any message nga ihatag mo sa aton nga mga if bago ko nga artist, anong imo mahatag nga mensahe? Siguro yung kasi sa panahon ngayon talagang yung AI talaga yung dahilan bakit marami ngayon sa mga batang artist o mga bagong artist madaling masaktan eh. Madali talagang saktan ng AI kasi halimbawa starting pa lang ng job mo bigla nang may kukuha kasi Hasbro, imagine this, yung Hasbro yung malaking company ng Transformers na toys, Hasbro company. In case na hindi narinig ng mga hindi pa alam ng iba, merong yung company na yun nag-close. Nung nag-close yung company na yun, meron silang baby company na inside sa company nila na nakabukas. Diba, yung Hasbro, meron silang 1,000 employee. Halos 10 to 20% doon artist, di ba? Nung nagsara yon, I don't know kung nagsara totally o technically or something. Basta nabasa natin sa mga articles ng mga nakaraang buwan. Hindi ko alam kung alam mo rin. Hindi ko alam. Imagine Hasbro. Yan yung pinakamalaking toy manufacturer. Yung isa sa pinaka-product nila is Transformers. Marami pa silang product na iba. Nalimutan ko yung iba. Basta anyway, nagsara sila. May 1,000 na layoff. Tapos meron silang baby company na buhay pa. Yung baby na company na yon nag-post ng classified ads looking for artists. AI ability. Kailangan yung artist na yon may abilidad sa pag-prompt ng AI. So that's the big problem. So ibig sabihin ang company pwedeng mag-layoff ng isang department halimbawa. Merong 10 artists or 100 artists, i-layoff mo yan sila. Meron ka ititira na isa or dalawa. Ngayon yung isa at dalawa na yan gagamit ng AI para yun na yun ang mag-replace doon. So, yun yung So, anyway, yung relation yan ngayon, kasi maraming artist na nag-struggle, lalo na yung digital artist, yung pinaka-advice ko dyan is, siguro hindi na talaga mawawala yung AI. Hindi yan basta-basta mawawala. Kasi yan technology yan hindi natin mapipigilan yan. Ang pinakamagandang gawin natin is continue kung ano yung gusto nating gawin. Kung halimbawa gustong-gusto mong mag-digital artist pa rin, tuloy mo lang ng tuloy. Yung skill set mo, wag mong iwala kasi yung nawawala sa AI, magta-type ka, nawawala yung skill set mo, hindi ka na nakaka-edit ng ganito-ganyan. Itutuloy-tuloy mo dapat yan. Saka go with the flow muna. Tingnan nyo kung saan kayo kumikita, sa kayo masusurvive nyo rin yan. Kasi pagdating naman sa art, kung digital artist ka at marunong ka mag-traditional, ang traditional hindi masyado apektado. Ito yung medyo ang biglang nagpalit ng plot twist. Yung plot twist dito sa AI na to, syempre yung mga nakikinig, mga bagong artist, yung traditional art hindi masyado apektuhan niya ng AI kasi lalong magtataas ang value ng mga nagdo-drawing, mga artist. Kasi hindi tayo hina-hire sa ganda ng gawa. Hindi tayo na-hire dahil masyadong, di ba ang AI, pag-prompt ganito, sobrang ganda, di ba ganon? Hindi tayo hina-hire doon sa ganon. Hina-hire tayo dahil may abilidad tayong mag-create based sa ating imahinasyon. So yung
kailangan ng mga bagong artist ngayon is lalong i-train yung sarili paano mag-create. Tataasan natin yung value natin as an artist. Tataasan natin by developing our imagination more. So doon tayo i-hire. Doon i-hire ang mga artist sa galing mag-imagination at sa galing mag-create. So kahit may AI pa yan, is just a tool, hindi pa rin kayang palitan yung utak ng artist. Kasi iba ang touch ng tao. Ang art kasi, hindi yan image lang. It's a communication. So kung yung art mo is may abilidad mag-communicate at makapag-relate sa kapwa-tao, much better kasi yan ang ng artist. So huwag kayong mawawala ng pag-asa. Yan, panandalian lang yan ng AI. Mag-i-evolve rin uli ang industry. Lalo na pag nalaman nila na ang mga artists, hindi hinahire lang sa ganun. Hinahire tayo sa abilidad natin mag-create ng panibagong mga mundo, panibagong mga idea, panibagong paraan para makapag-communicate at paano makarelate yung kapwa-tao natin sa ating ginagawa. Yun siguro ang natin. Ang pwede ko masabi sa new generations. Okay. So anyways, thank you so much Jan Vicaro sa imong mensahe sa aton nga mga tagpalamati sa RMND YHD to Tama lang. So, thank you Jan. So, actually next week piyesta sa Cadiz dinagsa So, any chance nga makapuli ka din sa Bacolod or something? Sa ngayon kasi baka this year, kanina sinabi ko di ba parang ayaw ko sa mainstream? Pero mukhang may mainstream ako this year May feeling ako na magme-mainstream ako this year Basta meron akong feeling na magme-mainstream this year kasi may mga recent developments. Bye-bye! Na so baka mas lalo ako magiging busy. Anyway, para sa mga bagong artist, just i-message nyo lang ako sa Facebook page ko or sa YouTube kung medyo namumroblema kayo. Hindi ko kaya magbigay ng pera. Kung kailangan nyo lang advice, dito lang ako. Alright. Basta advice lang. So thank you Jan. Okay, so sa mga pinalanggan natong tagpalamati sa si Jan Vicaro. Right. So next naton nga topic naman sa aton nga Tukib Negros, ma-commercial ta anay. Thank you. Bye. Salamat.